day, Pops and Mamshis! Welcome back sa ating channel, ang PH MotorcycleTv. At syempre may bagong video upload na naman tayo ngayong araw na ito. Kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at click the notification bell para updated ka lagi sa ating mga video uploads. Ang topic natin ngayon ay ang bagong labas na motor ni Rusi. Ito ang Rusi Flash150cc. Ang kinaibahan nito sa mga Rusi na naunang lumabas, mga paps, ay bukod sa iba ang forma nito, ito rin ang kauna-unang fuel injected at Euro 4 na inilabas ng RUSI Motorcycle. Kung papansinin natin ng mga paps, ang RUSI ay motorsiklo ng China. Ibig sabihin, isa siyang China bike. Tama ba? China bike na motorsiklo ng mga paps. Pero check natin itong bagong Rusi Flash150 na ito. Makikita natin at mapapansin natin ng mga paps, monoshock at Euro 4 na yung tambutso niya. Makikita natin yung design ng Euro 4. Nakamags na to, no? At hindi ko lang alam kung tubeless ang gulong nito. Yun ang hindi natin alam. At kung ABS pa yung brakes. Kasi wala pa talagang detailed na binibigay sa atin ng RUSI Motorcycles, no? Nilabas ito sa Dumaguete, kung hindi po ako nagkakamali, no? Sa Dumaguete. At yan po ang patunay na fuel injected at Euro 4 ang bagong labas na RUSI Flash150cc. Tingnan natin ang kanyang dashboard, no? Semi-digital na siya at meron pa rin siyang analog. Napaka-basic tignan ng mga paps. Yan ang kanyang exhaust. Hydraulic disc na yung sa likod niya ng mga paps. At big disc brake na yung sa kanyang harap. Napaka-format, napaka-angas nitong Rusi motorcycle na to, no, mga paps. At ito ang kanyang taillight. So, napansin na natin na may bagong labas na naman ang RUSI Motorcycle. Ngayon, ano ba talaga ang specification at ang presyo ng RUSI Flash150cc? Description niya is 150cc, 4-stroke air cooling engine, vehicle type is cab type, single cylinder, transmission system is chain drive, ignition type CDI, starterSistem electric and kick starter, transmission niya is 5 gears, fuel tank capacity ng 5.5 liters, engine oil capacity ng 0.9 liters. Check nyo na lang sa mga RUSI Casa kung saan sila lumabas at kung meron na ba sa mga branches ng RUSI sa inyong lugar, mga paps. 70,000 ang price range up to 80,000. At hanggang dyan na lang ang ating video ng mga paps. Like, comment, and subscribe. At syempre hit the notification bell. Ridesafe lagi mga paps, batian na lang sa daan. Ciao!